Bandong, wala na tayong semento. Ginamit ko muna doon sa mansyon ko. Okay lang yan, di pa naman bumabaha. Wala na rin tayong bakal para sa flood control project. May isang steel bar pa dyan. Yan na lang ilagan nyo. May orasyon yan kaya matibay. Wala na rin tayong tatakbuhan, andyan na ang mga pulis. Puro ka kasi kurakot. May orasyon ako. Bigad sa akin ng lolo ko.